Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padawat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw ng Pebrero 11. Maghahating gabi na po at malapit na mag-Pebrero 12, 2026 hanggang 14 po ito. Miyerkules hanggang Sabado, Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. If you would like the English version, there's a link up here. And if you're watching via Facebook, just browse our page for the posting of the English version. This also, or ito po ay pinaglilingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ng local government o lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, yung shoreline for the past few days ay nakakonsentrate doon sa may Visayas after nagbigay ito ng mga ulan din dito sa Kabikulan ng linggo. Pero short duration lang, 3 hours lang malalakas na ulan. Yung ibang areas po ay binaha din po, gaya ng Viga, town of Viga sa may Catanduanes, sumabot ng lampas sa 160 to 180 millimeters na ulan. Kaya pumaha. Ang problema kasi sa mga ulan na mga ganito, kung yung span of 3 to 6 hours malalakas, talagang bababahayin yung lugar mo. Pero kung fully distributed yung ulan na mahina lang, pero nag 100 plus millimeters, hindi naman po siya mag-create ng grabing pagbaba unless pag 200 or 300 millimeters. So, iyon ang nangyayaring senaryo. Okay, so na yun, kahapon yung shoreline, nagbigay rin ng mga ulan sa may Visayas. At ngayon na medyo humina, nag-migrate ulit pataas after ng malamig na panahon dito sa atin for 2 days. Ay nagbigay rin ng mga mild rainfall dito sa atin but hindi naman po ganun kalakas. Okay? Right now, nandyan pa rin po ang shoreline. Kita nyo dito, may mga line. Meron pa rin dyan na umiiral na mga convergence. Okay? So, nandyan ang shoreline. Ito nakikita nyo dito sa may east of Visayas. Parang bagyong korte o LPA. Ano lang po yan? Tropical wave. Ito po ay kumikilos westward patungo dito sa may east of Visayas. Malulusaw din yan sa mga susunod na araw. Mga thunderstorms din pong embedded dyan. Tinatawag nating CB clouds. CB stands for cumulonimbus. Ito yung hari ng mga ulap. Kasi nandiyan yung mga thunderstorms, bibigyan ng mga ulan, bibigyan ng mga baha sa mga low-lying areas. So, ganyan ang situation pag ganitong meron pa rin tayong mahinang La Nina at malakas ang easterlies. Kaya ang Visayas at Mindanao ay umiiral po ang hanging silanganin. O yung easterlies, nagbibigay pa rin mga thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. Okay, isolated po ito to scattered. Now, medyo umiinit na ng konti, konti-konti, pero malamig pa rin ang panahon. Okay pa ang panahon natin. So, ito yung zoom in sa animation 24-hour loop mula sa windy at nakita ninyo for the past 24 hours, yung ulap dito ng shoreline ay nagsimula na pong humina. Although nandyan pa rin siya, may mga ulan pa rin pwedeng maasahan na yung darating pong Pebrero 12 hanggang 13 o yung araw ng Friday the 13th. Okay? And so far, yan po yung tropical wave. Medyo mabilis yung pagkilos papunta sa may silangan ng Kabisayaan. Ngayon sa forecast sa ulan for the next 24 hours by Thursday o tomorrow morning ay magbibigay po ito ng mga showers pa rin, isolated, scattered, wala na pong rain event. So, padaan-daan lamang po yan. And then pagdating ng Friday the 13th, yung shoreline ay lalong lalakas ulit. Dito naman po siya sa may bahagi ng area ng ilang makikita natin kung nasaan yung system na ito. Dali lang. So, yan. So, ito pa rin yung shoreline. So, magbibigay po ito ng mga ulan, mga 30 to 50 millimeters sa may bahagi po ng Northern Quezon, Aurora, Isabela, at hilagang coastal waters ng Kabikulan. Yan po sa Friday the 13th. And then pagdating po ng Pebrero 14 sa Sabado, lalong nandyan pa rin. Stationary yung shoreline dito po sa may bahagi ng eastern sections ng Isabela, Cagayan at Northern Quezon. So expect yan may mga
ulan na pwedeng umabot po ng 100 mm. So yan ang forecast ngayong Valentine's Day. Medyo umakyat na yung shear line dahil po umihina yung amihan o yung high pressure cell sa taas. Kaya umakyat din ang convergence ng mainit at malamig na hangin. And then pagdating ng linggo, yan, unti-unti na po siyang hihina. Magdi-dissipate na po yung shear line dyan. And then purely easterlies naman po tayo. Although pagdating po ng next week, Pebrero 17, 18 hanggang 19, nandyan na naman yung amihan, but hindi naman po siya super lakas. May mga easterlies pa rin tayo dito sa may Mindanao at Visayas, magdadala ng mga thunderstorms. At pagdating ng Pebrero 19 hanggang 20, although ang forecast nito ay highly uncertain, hindi pa po sigurado, ay nakikita ninyo, meron na naman pong de-develop na shear line, magpapaulan ng 50 to 100 mm sa may northern Caraga. But take note, ito ay sa Pebrero 20. So itong forecast nito is more than 5 days. So siguradong magbabago pa po ito. Hindi po ito sure, highly uncertain. So we will keep you updated in the coming days. Okay, so wag muna natin pansinin yan forecast na yan pag more than 5 days. Pinakita ko lang sa inyo, may maulan pa rin na pwedeng mag-adapt. Now, pagdating sa wind at pressure forecast, so far, mag-i-easterlies po tayo in the next few days. At may kasamang shear line dito sa silangang bagay po ng Luzon. So far, yung amihan, medyo nasa break. Although next week, nandiyan naman po ang surge sa amihan sa may Luzon. Simula po next week. Kalagitnaan ng next week. Although ito po ay highly uncertain pa po dahil po medyo pag more than 5 days talagang hindi pa nagbabago-bago po ang forecast niyan. So wag muna tayong i-final na ganito ang mangyayari next week. So we'll let you know. Okay, malapit na po matapos ang amihan. Usually mga kalagitnaan ng Marso, katapusan ng amihan. So hanggang may lamig pa rin ang ating panahon, enjoy natin. Dahil pagkatapos niyan, papawisin na naman tayo. Balik na naman tayo sa hot, dry season. Simula Marso hanggang June na po yan. Okay, balik na naman po yung mga heat index. Although mga heat index, common naman po yan. Lagi ang nasa 40 to 50 degrees Celsius. Huwag na tayo magulat. Hindi naman kailangan, kumbaga insignificant po i-measure yan lagi unless may mga record-breaking heat index lalo na pag 50 pataas. Yun ang susubaybayan natin. But yung mga 40s to 50, very common po yan since pinanganak tayo. Although ang heat index kasi na ginagamit lang yan na yung 2020, noon di natin masyadong pinapansin yan. Okay, I don't know kung bakit masyadong hina-hype up yan. Talagang normal naman po na may init pong panahon natin dahil nasa tropical areas po ang Pilipinas, tropical region. But expect natin na talagang uminom lang tayo maraming tubig dahil yan po ang inaasahan natin pag panahon po ng hot dry season. Now, punta natin yung alon. So far, 2 to 3 meters ang inaasahan natin. Na yung bukas ng Huwebes, Pebrero 12, and then Friday 13th. Diyan pa rin yung 2 to 3 meters of wave heights dahil sa easterlies. Malakas yung easterlies for the next 5 days. And then, okay naman po sa may central waters ng ating bansa at sa West Philippine Sea, nasa 1 to 2 meters lang ang alon. At nakita niyo for next week, Pebrero 17, meron naman surge ng amihan but medyo mahina lang ito. Dito naman po sa may Luzon ang apektado. Okay? So yan, mga 2 to 3 meters yan ang wave heights. Okay? Para sa mga fishermen po ito, kung gusto niyo mag-fishing around, no problem po. Mag-iingat lang po kayo pag maliliit na sasakyan pang dagat dito sa may East Philippines, malalaki pa rin ang alon. Okay po, so yan po ang pinaka-latest natin. Short update na yung araw po ng almost hating gabi na po ng Pebrero 12.
Huwebes, magpapalit na po tayo from February 11. So, kikita-kita ulit tayo na yung darating weekend sa another update. Ito si Mike Padua ang papaalam, Mr. Typhoon. Thank you so much sa pagpanood nyo sa aking channel. Stay safe always. And God bless po sa inyo lahat.